Puro nga na mabasakan nga na maba, mamagaw nga na maba. Sinali, ana ewe. Puro nga na maba, SBKT. Awang nga na to kapakapian, ano amin. Ang moment of bag. Nice. Puro sakam nga na maba, mamagaw. Sinali na ana ewe. Puro nga na maba, KT. SB, kaya na. Kain, tulog, sarap buhay. Wang nga na to kapakapianan nung aming nga na matolay. Paluto. Mamagaw mawalis. Ano mo, binakada bagay. Ala. Binakada bagay. Wang nga na. Ay, Binakada. siguro wala yan. Matagal ko lang magbaho. Sakam nga naman, ano, binakada mo. Ano yan o? Ano, palang ganita, inama. Inama. Dati yan. Dati na lang to. Tapos ko na eh. Kita botam. Ha? Oh, di ka tami tabbo. Makakasa ka mo. Umakaw masa, wala naman sa piano. Busi. Abi, inam mo. Hindi na baka. Nako. Oh, magpalo. Wala, itabbo mo. Itabbo mo, itabbo. Wala na, gay marake. Tabbo, manari gay. Oh, wala mo na lang sa Tabbo mo, bentaura. Tadya, nagbote. Oh, iketa bot mo. Aneray. Aneray. Talakag, tabalino pakampatan mo na. Wah, bulugato kwenta na yatong. Ayan, so what's up sa inyo mga kaibanag, no? Eh, konting update lang. Dahil wala pa kaming video, no? Wala pang na-upload na video. Busy kasi si Denver, eh. Trabaho na. Tapos, yung isa, eh, nataki kaya may minatuloy yari part 2 na rin na chismosa. Ay, chismoso. Ayun, abang-abang na lang. Kung nagustuhan nyo yung video to, baka naman. Pa-like, comment, and share, and subscribe mga kaibanag. Ayan, balabalo ang aming sumuporta. Medyo That's good. Wala pa sila. Ako na lang muna, hindi naman ako busy. Magawa lang ako rin medyo. Let's go.